Ito ha, tingnan niyo ito ha. Itong LTO na naman, may bago na naman silang pautot, ha. Itong LTO, sinisisi na naman yung Dermalog. Napaka-obvious na. LTO chip, masyado nang halata. Masyado na ang halata yung ginagawa ninyo sa Dermalog. Talagang idinidiin nyo sila na may problema na naman sa system nila, kaya kailangan ng palitan. Bakit to, sir? Porkit nakapirma na sila, tapos na sila sa bidding, at sila na ang provider natin, at ngayon, pipilitin ninyong sabihing sablay para kumuha na naman kayo ng bagong provider at magbibidding na naman. At alam naman natin, sa bidding may nakikinabang. Sir, LTO chip, wag naman ganyan, halatang halata eh, di ganda. Hindi ho ganda yung ginagawa ninyo. Kasi pagka ganyan ang gagawin ninyo dito sa Dermalog na ito, at tapos biglang ipapasok yung dating panahon ni Pinoy, yung Strad, eh baka isipin tuloy ng iba dyan na may kasunduan kayo. LTO chip, baka isipin nilang may kasunduan kayo itong Strad na pinapasok ninyo. Baka, ayan ang isipin ng mga kababayan natin, hindi maganda. Kasi out of nowhere na naman, magkaroon na naman ng issue tong Dermalog. Isipin mo, ayos na ayos to, no, 6 na taon ni Pangulong Duterte, ang bilis kumuha ng mga lisensya. Walang 15 minutos, nakuha mo na, na-renew mo na yung lisensya mo. Ang ganda ng ginawa ng Dermalog. Tapos nung pumasok ka lang LTO chip, nagkapalpak-palpak bigla. Ano to, para mapalitan sila, sir? Ano ba yan? Huwag naman, nasyadong nahahalata naman, sir. Hindi maganda yung galawan ninyo. Alam kaya ito ni PBBM? Alam kaya ng Pangulo natin itong galawan ninyo, sir? Alam mo, ito, dito, ito nakakatawa, ha? Ha? Nakakaproblema during office hours. Pero pagdating ng alas 5, naaayos. Mawawala na yung virus na problema. Oh, ito, sabi ko nga, napakatarantado naman ng mga nasa loob na yan. Isipin nyo, ha? Sa loob, wala silang control eh. Sa loob ng LTO, puro malware. Ano ito? Virus ho ito. Virus. Sabi ko na, pinasok na ng virus ang LTO. LTO, pinasok na ng virus. Sino ba yung bagong appoint dyan? Hindi kaya yun ng virus? Hindi, tanong lang naman. Oh, pambihirang buhay yan, ano? Pambihira naman buhay. Pumasok lang yung bagong appointee, nagkaroon na ng virus-virus dyan. Ano to, ga? Halatang halata na naman ito. Napaka walang niya naman, oo. Halatang halata itong ginagawa dito sa loob ng LTO. Are we going back doon sa dating palpak na LTO? Bakit? Kaya nga, dito nga ako nagtatake. Remember, yan nga yung nawala nung panahon ni Pangulong Duterte. Bakit? Dahil nga sa pumasok ang Dermalog, naayos yan. Tapos ngayon, ibabalik na naman kung sino yung provider nung panahon ni Pinoy. Bakit ibabalik? Para may bidding? May magaganap na kasunduan? Ano ito? LTO chip naman, halatang halata naman. Hindi magagalit sa inyo ang taong bahay niyan eh. Isipin nyo ha, isipin nyo ito, LTO chip ha, at sana raman umabot to kay PBBM ha, sana umabot. Sir, Mr. President, tingnan nyo yung katarantaduhang nangyayari dito sa loob ng LTO. Alam nyo sino sisisihin dito? Yung Pangulo. Bakit? Sasabihin nila, nung panahon ni Pangulong Duterte, maayos ito. Ngayon, palpak. Hindi naman nila iisipin yung issue ng Dermalog, issue ng Strad, o issue ng LTO chip. Ang iisipin nila, palpak ang gobyerno ngayon. Di ba? O, damay na naman ng Pangulo sa katarantaduhan ng iilan nating mga opisyal. Sana tingnan mo ito ng ating ES. Eh, kasi sir, kung ganito mangyayari, aba, kawawa ho ang mga Pilipino, pila ng pila, offline ng offline, maaayos alas 5. Mantakin mo na aayos yung sistema ng alas 5. Matik! Napakagago rin eh, di ba? May ipapaskill dyan, offline. Alas 5 na, online na uli. Anong katarantaduhan ito, LTO? Napakagago naman unang nangyayari dyan. Pasensya na, pero ano ba ito? Alam nyo, napapahiya ang Pangulo dito sa ginagawa ninyo. Mga kawalangyaan ho dyan sa loob ng LTO, ang napapahiya ho dito, yung Pangulo. Mr. President, mukhang
Kinakanana naman kayo ng mga tauhan nyo dyan, ha? Eto sa sugar, kinana kayo. Munti ka na kayo mapaya. Buti na lang, nadiskubre. Oh, eto. Meron na namang kumakana sa inyo, Mr. President. Meron na namang gustong magkaroon ng kasunduan. Anak ng weteng naman, oo. Ano to? Alam mo, yun na nga eh. Kayo na nga mismo na discovery nyo, this is not ordinary. Bakit? Bumabalik. Ibig sabihin, it's a virus talaga. And that virus, nanggaling sa loob ng inyong opisina. Not sa Dermalog. Bakit ang sisi nasa Dermalog? Di ba? Kasi, kung nasa loob ng inyong opisina yan, abay, meron na nananabot tayo sa inyo. Ala naman, nanonood ng mga porn yung mga tao sa loob. Kaya binavirus yung mga computer ninyo. Don't tell me nakakapag porn sila dyan. Kaya binavirus yan. Hindi, di ba? So, ibig sabihin, meron talaga nagplan. Nagplant nung virus na yon dyan sa loob ng LTO. Tapos, ibinibintang ngayon dito sa Dermalog. Halatang sinasabotahe. Tapos, ano mangyayari? Palitan na natin itong provider natin. Kasi, mali, hindi maganda. Tapos, pag pinalit yung iba, nagkaroon ng bidding. Alam na natin, pag may bidding-bidding na naman. O, from other. Kasi, alam mo, ito ha, tandaan nyo ito, makinigo kayo na mabuti sa akin. Makinigo kayo. Ha? Gawain po, hindi ko sinasabing itong LTO ha, gawain po ng mga tiwaling opisyal ng gobyerno ang pakialaman ng mga kontratang nangyari na nung nakaraang administrasyon. At ganito pa, okay? Ang style nila, palalabasin nila, may korupsyon na nangyari doon sa nakaraang kontrata. Merong anomalya. Gagawa ngayon sila ng usok para paapuin ang paapuin, di ba? Paanoin nila, nasasabihin nila, may korupsyon nung nakaraang administrasyon dahil sa kontratang pinasok na ganito. Tapos, ang tendency nun para avoid yung contract at kumuha ng bagong kontrata na naman. At pag may bagong kontrata na naman, may mga bagong provider na naman na papasok sa bidding at kailangan nila ngayon ng kasanggang opisyal, yung bagong opisyal na inilagay. So ngayon, dahil may mga bagong provider, sabi nila, naku, sino na nang patay tayo dyan? Naakuha na natin ito eh. O sino na ba ngayon ano? Sino na ngayon ang bagong opisyal dyan? O, eto, eh si ano, ganito. Ah, kausapin mo na yan. No? Bigyan na natin yan. Gusto lang yan. Nagpapataas lang yan. Ganyan-ganyan lagi ang ginagawa ng ilang mga corrupt na opisyal ng gobyerno. Hindi ko sinasabing ngayon lang yan nangyayari, kahit noon nangyayari yan. Hindi ko sinasabing exempted ang sino mang administrasyon dito. Ginagawa talaga yan ng mga tarantadong government official. Yung mga nasa baba na hindi na nakikita ng matataas na mga opisyal natin. Yung mga nasa baba, mga simpleng, saan tayo kukuha ngayon ng ano, ng provider? Kunwari lang, halimbawa lang, pagkain. Dun sa ating ano, nakita nila, meron ba tayo dyan sa kantin natin? Pag wala, sabihin natin, ganito, ganito, ganito. Tapos, magpabidding ulit tayong bago. Tapos, i-award niya yun sa provider na ito. Tapos, meron ka ngayong bibigyan na bagong mga opisyal. Di ba? Hindi nyo na ba napapansin? Kaya nga nagmamahal ang mga proyekto ng gobyerno at substandard. Kasi nga ho, ganun ang nangyayari. Siyempre, ikaw, contractor ka. Ikaw yung nagpo-provide. Anong gagawin mo? Lalaban ka ng patas? Talo ka. So anong gagawin mo? I-overprice mo ngayon yung bidding mo. Pag overprice mo, nakaano na yan, matik na yan, 20% kay ganito. Pag garapal yung opisyal, 40% sa kanya. Tapos, kunwari, ito po provide natin. Pero pagdating dun sa ano, mababang kalidad na lang. Kaya tuloy, walang quality yung mga project natin. Di ba? Kaya naman eh, may mga ganyan talagang animal sa gobyerno. Kaya bantayan po natin. Bantayan po natin ang ating gobyerno. Ulitin ko, linawin ko lang ho ah.
Hindi ko sinasabing ganito ang LTO chip, ha. Wala ko sinasabing ganyan. Ang sinasabi ko, ganyan ang gawain ng mga kurap. Ngayon, kung ang mangyayari dito sa LTO natin, eh parang katulad ng mga gawain ng mga kurap, eh baka pagdudahan ngayon itong LTO chip natin. Kaya, LTO chip, bikini men. Baka naman masolusyonan nyo na yan without removing dermalog. Kasi pag tinanggal nyo yan, abay pagdududahan talaga kayo, sir. Na may ipapasok tayong ibang IT. Delicate yan, sir. Masama ang tingin ng taong bayan dyan.